Hello mga ka-Anes! Welcome back to my YouTube channel kung saan ang saya at ang ganda lang. Nako, back to work na tayo and it's our lunch break kaya naman naisipan kong mag-shoot ng very slight, ng very fast lang. And today we're going to talk about the word Diction. Nako mga ka-Anes, isa ka ba sa mga nabudol kagaya ko na ang diction daw ay words or choice of words lang at mali daw na ginagamit ito ng mga judges sa singing contest as articulation or enunciation in speaking and in singing. Nako mga ka-Anes, kailangan natin i-double check yan dahil ako personally naniniwala na yung mga judges ay credible at nandun sila for a reason. Kaya i-double check natin and na-find outan natin na tama sila. Tama na articulation siya at tama din na choice of words siya. So, dalawa ang ibig sabihin ng diction. Pwede siyang choice of words and then articulation or enunciation or pronunciation in singing and speaking. So, depende po ito mga ka-Anes sa inyong paggagamitan or sa context. So, for example, natanggap mo yung essay mo tapos binilugan ni teacher. Sabi niya, improve diction. Okay, or improve your diction, sabi niya. So, ibig sabihin, kailangan mong palitan yung iyong choice of words. Baka hindi siya pang academic, baka pang casual lang or conversation. Hindi siya formal, baka informal siya. Pero pag performance naman ang pinag-uusapan, let's say you are delivering your impromptu speech, okay, memorize speech, tapos sabi ni teacher, oh, I really like your diction. Ibig sabihin nun, nagustuhan niya syempre ang iyong yung iyong enunciation, articulation. Yan. So, ayun mga ka-Anes, pag may mga ganyan words, may mga gusto pa kayong malaman and hopefully nakakatulong ang video na ito sa inyo. Anes! Thank you so much for watching mga ka-Anes and comment lang kayo pag meron kayong gusto ulit. Paulit-ulit si ka-Anes natin na pag-usapan. Thank you so much and Happy January! Happy 2020! Like and share and subscribe pag bago ka sa channel na to. Bye!